Hello again, everyone. Good morning, good morning. I hope up and running pa po tayo. Energy pa rin natin. Very high and peaking. So we're on to the third session of the day. So without further ado, I'm going to introduce our speaker. So our next speaker this morning is a Bachelor in Elementary Education graduate from NUEVA ECIJA University of Science and Technology. His technical expertise is clearly seen through easy handling and polished navigation with Microsoft applications such as Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint, Publisher, and Adobe apps like Photoshop and InDesign. What makes this next speaker stand out from the rest are his talents and interests. He can sing, he can dance, he can cause and even play musical instruments like the ukulele. With such array of talents, we shouldn't be surprised how he has excelled in the national DepEd TV program since August 2020 as a composer, a singer, a voice talent, and a script writer. Ladies and gentlemen, please help us welcome the ever-talented and hands-on teacher from STO NUEVA ECIJA, who will be sharing his expertise in songwriting. We have Mr. Gerald S. Ramos. Good morning, Sir Gerald. Good morning, ma'am. Good morning po sa ating lahat, sa mga nanonood po, nakasama nating mga kaguro dyan sa DepEdAngeles City. Thank you very much, ma'am, for inviting me as one of your speakers and sharers for this session. Thank you very much. Definitely a pleasure having you here today, sir. Sir, meron po akong konting Q&A lang with you. Sure, ma'am. Kakatahan niyo raw po kami mamaya. I hope. Sige po, malalaman po natin later on. Willing po akong ipa-extend po yung live stream ngayon para na po pakantahin ka, sir. Pangalawang question, sir. Kasi parang youthful naman po tayo. Single po ba kayo? Showbiz, sir, no? Yes po, single na single. Ayan. Okay for dating, sir, kasi at mga participants natin, hindi lang for learning, gusto din nila pati love life ng mga speakers namin. Alamin, ganun sila ka. Sige po, alam niyo na after the session. Kidding aside. So, sir, thank you again for being with us, and the floor is all yours. We'll just be here on the sides and to assist you with whatever you would like us to do. So, thank you po, and all ears to you. Thank you very much, ma'am. Ayan, maraming salamat po, ma'am Floy. And thank you very much po sa ating SDO Angeles City sa pag-invite po sa akin dito as one of your speaker. It's really an honor for me po to be part of this training or workshop. Ayan. So at this point, let us start our discussion or my presentation. Ayan. So I hope nakikita na po ng ating mga viewers ang aking screen. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. So, okay po. May I ask someone po if my screen is now being seen? Ayan. Thank you very much po. Ayan. I think nakikita na po. Hello po. Ayan. So, let us start with this one. Ayan. Ang title po ng aking song is, ang aking presentation rather, ayan, song, parang gustong-gusto na agad kumanta, di ba? Ayan. So, ayan. So, good morning po ulit sa ating lahat. Ang aking pong title ng presentation ay 10 Simple Steps in Songwriting. So, our objective for this morning is to explain simple steps on how to write songs. Ayan.
So the first question here is that, do you love listening to a song? Ayan. I know everyone is love nila ang pag-listen sa kanta, di ba? Lalong-lalo na po kung ang ating kanta ay tago sa puso at yung meaning ng kanta ay nakaka-relate tayo, di ba? At there are times po kapag gustong-gusto ko talaga yung kanta, I see to myself na kinakabisado ko po yung kanta, and then kino-cover ko po siya kasi I also do cover songs. Meron din po akong YouTube channel. Ayan, nakapag-promote na rin po ako. maraming salamat po. Ayan. Nagko-cover song po ako, kaya yung mga kantang gustong-gusto ko po ay kinakanta ko po at ina-upload ko din po. Ayan. So, yung mga songs na yan ay nakaka-LSS o yung tinatawag nating last song syndrome. Ayan. So, next is, what is music to you? There are varied definition of music, and one of it is vocal or instrumental sounds, or both, combined in such a way as to produce beauty of form, harmony, and expression of emotion. So, sa atin po, kapag narinig natin ang salitang music, ay pumapasok na agad yung instruments o yung tunog, di ba? Same is true with the vocal sounds. So, kapag pinag-combine, yes, music po yan. And also, I would like to highlight this phrase, expression of emotion. Kasi po for me, music is one of the important part of my life because it is an art where I could express myself. This is where I could express my feelings. So yun po, that is why music is very important for me. Okay po? Ayan. Next is, why do we need to create or write our own music? So in producing video lesson, we encourage everyone to create or write his or her own song kasi ayaw po natin yung tinatawag na copyright, di ba? If we are using existing songs, mahirap po na magkaroon tayo ng copyright, no? Bakit po hindi tayo sumulat ng sariling atin, di ba? Aside sa makakaiwas po tayo sa ating sa tinatawag nating copyright strike or claim, lalo na pag in-upload po natin yan sa social media platform like YouTube, Facebook, ayan. Madalas po dyan ang copyright strike or copyright claim. Ayan. So, mafe-feel mo pa yung fulfillment sa sarili mo na nakapag-create ka ng sarili mong kanta. So, iba po kasi talaga yung feeling kapag yung nakapag-produce ka ng sarili mong kanta. Parang ang feeling is proud na proud ka sa sarili mo. Kasi, malay mo one day, yung kanta pala na ginawa mo ay maging sikat or maging popular. So, in producing video lesson, kailangan po nating maglagay ng music kasi nga, this will be one of our springboards, di ba? Usually sa ating face-to-face class, di ba? Ginagamit natin ang music or ang kanta para makapag-catch tayo ng attention ng ating mga pupils or learners, di ba? So, same is true with the video lesson. This will make your video lesson more engaging and compelling. So, yun po yung purpose. Why do we need to create our own music? Okay po. Why do we need to add music to our video lesson? Yan. Next is, when do we need to add music to the video lesson? Kailan nga po ba natin kailangan na mag-add ng music? So, this particular question relies to the script writer. Okay po? Usually po, ang song ay ginagamit nga po, tulad ng sabi ko kanina, springboard to start a lesson to catch the attention of our learner. It also serves as our motivation kung saan yung meaning ng kanta po ay related din sa lesson na tatalakayan mo for that lesson. Okay po? Yung iba, nilalagay po yan sa unang part ng video lesson. Kumbaga, nagiging introduction po nila. Okay po? And then, gumagamit tayo ng video lesson, ng music rather, dahil pag may music ang video lesson, mas nagiging engaging nga po at compelling. So, sabi nga ng iba, it adds flavor. Ayan po. Ayan. So, how are we going to write a song?
So, disclaimer lamang po I am not a professional songwriter. So, hindi po ako professional but I have gained knowledge and experiences sa paggawa ng kanta dahil this is my passion. So, this is where I could express myself. So, might as well i-share ko po sa inyo ang aking experience sa paggawa ng kanta. And these particular steps po sa paggawa ng o pagsulat ng kanta ay hindi naman po sinasabing required o ito yung pamantayan, but this will be your guide or your basis sa paggawa ng music or ng kanta. So it really depends on you kung saan po kayo mas magiging komportable sa paggawa or pagsulat ng kanta. Okay po. So next slide is that create the raw material for your lyric. Okay po. So syempre raw material muna po ang gagawin natin dahil maaari pa nating itong mas pagandahin later on. Okay, our step 1. Start with the title. Okay po. Focus on a single idea. Okay po. So pag sinabi nating single idea, that is only one. Okay po? Why? Sa paggawa po ng title, dapat single idea para yung sinulat natin or yung pagsulat natin ay nakafocus lamang sa isa na parang may patutunguhan po. So in creating title, meron po tayong isang theme. So para lang po tayong gumagawa ng isang essay or ng tula kasi nakafocus tayo sa iisang idea lamang. Next po. Create a phrase of 1 to 6 words. Okay po? So, kailangan hindi naman masyadong maiksi yung title, pero may mga title po ng kanta na, halimbawa, isang word lang, isang 1 word, 2 words, even numbers po ay ginagamit sa sulat ng title ng kanta. And also, there are songs na, na yung title ng kanta ay wala or hindi binanggit doon sa may kanta mismo, di ba? So, ganon. So, in here, isinasuggest po namin to create a phrase with 1 to 6 words na magsasummarize po kung ano talaga yung gusto mong sabihin sa kanta or kung ano yung gusto mong i-tell dun sa story. So, yun po. And then, look for interesting phrase. So, in here, making your title be very expressive is great. From the moment they read the title of your song, the listeners must have the questions to themselves for your title be very expressive. So ayan, need natin na dapat na from the moment pa lang na marinig or na makita or mabasa pa lang ng ating listeners yung title ng kanta, dapat mapapaisip na sila ng mga questions o bakit ganito yung naging title ng kanta, o ano kaya yung patutunguhan? Ano kaya yung kwento behind the title? And then, suggest situation or emotion. Okay po? So, ang isang effective title ay nagsasuggest ng isang sitwasyon or emotion. Kapag halimbawa narinig po natin yung title na, halimbawa, yung aking pong isa sa mga composition ay, makulay ang mundo. Okay po? Makulay ang mundo po kayo. Yun yung isa sa mga compositions ko po. Yun po yung isang ginawa ko. Okay? So, ginamit ko po yun sa isang contest sa ESP. Ayan. So, it can suggest situation kung saan pwede or we tend to imagine na sa mundo ay may mga sitwasyon kung saan nagiging makulay ito. And kung sa emosyon naman po ang pag-uusapan, maaari nating ibigay yung halimbawa ng title ng song na hindi tayo pwede ng The Ones. Diba? Isa po yun sa mga favorite songs ko and I did cover of that po already. Ayan. So, hindi tayo pwede. Diba? Napaka-expressive nung title nung kanta kasi dun pa lang sa title, ang bigat-bigat na nung emosyon. Diba? Makakapag-isip ka na ng question, bakit hindi pwede, di ba? Ang sad, di ba? Parang ang disappointed ka na agad, pero parang gusto mong malaman bakit naging ganun yung title, di ba? Napaka-interesting. And then, use image to give it more interest, di ba? Kung pag-uusapan naman po ang image,
sa title. So ito po yung nakikita natin with our own eye or with our naked eyes. So pwede po tayong maglagay ng mga tangible things sa ating title to give it more interest sa ating listeners. Okay po? And then, if you are to associate naman po sa video lessons, simpleng title lang po okay na, basta ang mahalaga po ay related or alam natin ang patutunguhan or ang kahulugan ng ating title at nakakonect po ito sa lesson natin. So, very simple lang naman po when it comes to video lesson. Kasi nga, dapat ang iisipin mong gagawing title is related dun sa lesson mo. Okay po, let's move on with the step 2. Step 2 is to make a list of questions suggested by the title. Okay. Okay, so in here, start by asking yourself what you want to say about your title and what you think your listeners might want to know. So pagkatapos po nating makabuo ng title, ngayon iisip ka na ng mga tanong na related din sa title mo para makabuo ka na ngayon ng lines para sa iyong verses. So in here, I have here questions, sample questions na pwede po natin gamitin sa na kung saan sasagutin po natin yan, yung mga questions na yan sa mga lines or sa mga verses. Let's say for example, yan, what does the title mean? How do you feel about it? Ano ba yung nararamdaman mo tungkol doon sa title? So pwede mo siyang sagutin and then yung sagot mo na yun yung ilalagay mo doon sa may pinaka-lines mo. Okay? And then what happened to cause this? Ano ba yung nangyari? Ano ba yung naging dahilan? Bakit nangyari yun? And then, what do you think or hope will happen next? So, pwede din po natin ilagay yan sa ating lines or verses. Yan. So, that is the step 2. And then, step 3, choose a song structure. So, ano po ba yung tinatawag nating song structure? Ito yung magiging pattern or structure ng kanta. So, kasi may mga parts po tayo ng kanta, ng song. Meron tayong lines, verse, chorus, bridge, and then coda. So, these are some of the parts lang po ng kanta. So, ayan. One of the common song structure is yung verse, chorus, bridge, and chorus. So, yan po yung pinaka-common na song structure na napapakinggan nating kanta. Usually, yung mga sumisikat na kanta ay ganyan po ang kanilang song structure, di ba? So, yung una, magsisimula sa verse, first verse. Yung iba, mayroong second verse, di ba? Tapos, after ng second verse, dadaan na sa chorus, and then sa verse ulit, and then chorus, bridge, and then chorus. Ayan po. So, meron na tayong tinatawag na pre-chorus or lift. Ano po? Ito po yung bago tayo dumako sa chorus ay nagbibigay sa atin ng clue na or dito natin na-anticipate na parating na yung chorus. Ito na yung chorus. So example po natin ng kanta yung tulad ng sabi ko kanina, hindi tayo pwede. So gagamitin ko ulit siya na example kung saan ang kanyang pre-chorus po ay yung part na sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala. Okay po. Tapos, chorus na. Okay, di ba? So, yun yung tinatawag nating pre-chorus. Kumbaga, sa pamagitan ng pre-chorus or lift, kaya nga lift, ay malilift natin yung emotion ng kanta. Saka ma-anticipate natin na, ay, eto na, chorus na. Di ba? So, yun po. Yun po yung tinatawag nating pre-chorus or lift. Ayan. So, let's move on with the step 4. Choose one question to answer in the chorus and one for each verse. So, in this step, we are to choose one question that will be answered in the part of chorus and verse. Okay po. We'll focus on the chorus first since it's the most important part of your song. Select the question you want to answer in your chorus. Okay po? Usually po kasi, yung mga songs na napapakinggan natin, yung part ng chorus ay nababanggit yung title. Kaya,
the question na dapat isipin mo dito ay yung question na ginawa mo is masasagot sa chorus. Most important part po kasi ng song ay yung chorus kung saan doon mo po na-express yung feelings and emotions na gusto mong i-convey sa mga listeners mo. Yung song kasi is like telling a story, ano po? Hindi ka lang po basta kumanta, but you have to tell a story. You have to sing from your heart para mas maramdaman po ng mga listeners yung kinakanta mo. Okay po? Like for example po sa aking original composition, tulad ng sabi ko kanina, ito po ay Makulay ang Mundo. Yun po ang title. So first part po nun ay nabanggit yung title. Then second line answers the question, why? So ang chorus po ng kanta na yun ay Makulay ang mundo. Yun po yung title ng song, right? Iba't ibang pagkatao. So doon na po pumasok yung tanong na why. Why? Bakit siya naging makulay ang mundo? Kasi there are iba't ibang tao. Diba? O bakit naging makulay ang mundo? Yun po yung focus. Yung pagiging pagkakaiba-iba ng mga tao. Ayan. Okay, next po. Write down a short phrase that expresses your answer. So kapag nakaisip ka na po ng question, ang isusulat mo ay syempre short phrase at syempre tulad sa tula, i-consider po natin yung sukat at tugma. Okay po? Pero hindi ganun kahigpit when it comes to music. Next, look for images and action words to bring your answers to life. Tulad nga ng sabi natin kanina, we use image to add interests at action words to add energy sa kanta. Okay, so ayan. What is the singer feeling, thinking, or saying? These are the questions po na pwede nating gamitin. What emotion is the singer feeling and how would you describe it? Is it warm or cold? So these are the questions that you might want to answer as you go through the chorus and verses of your song. Ayan. So, dito na po tayo ngayon sa part na kapag nakapagsulat ka na ng mga phrases na naging sagot sa questions mo na ginawa mo sa step 4, iisip ka na ngayon ng melody para sa lyrics mo. So, find the melody in your lyrics. So, sino ba si Melody? Ayan. So, melody po, yan po yung magiging tono ng inyong kanta. Ayan. So, in here, say the phrases you came up out loud. So, meron po akong song, yung i-example ko na rin po yung song na Makulay ang Mundo. Ang first line po nun ay, ano na kasi? Sorry. Noong ako'y bata pa, ang bilin ni ina, huwag na huwag man lalamang ng kapwa, sa halip mahalin pa. So, yun po yung unang verse ko. So, yung verse po na yon, say the phrases you came up out loud. Noong ako'y bata pa, ang bilin ni ina. Huwag na huwag man lalamang ng kapwa, sa halip mahalin pa. So, you are going to say it out loud, just like parang tumutula ka. Ayan. After that, now say them again with lots of emotion. So, uulitin po natin, sasabihin po ulit natin, with more emotions naman. Noong ako'y bata pa, ang bilin ni ina, huwag na huwag man lalamang ng kapwa, sa halip mahalin pa. O di po ba, nagkaroon ng emotion. Ayan, after lagyan ng emotion, exaggerate natin yung emotion in the line. Yung parang papunta na tayo sa pagkanta. Ulitin po natin. Noong ako'y bata pa, ang bilin ni ina, huwag na huwag man lalamang ng kapwa, sa halip mahalin pa. Okay po. So, yun po yun. And then, notice natural rhythm and melody. So, yun po. And then, play it until it feels comfortable. So, ang talagang melody po ng kanta ng aking lines or ng verse po ng aking kanta ay, noong ako'y bata pa, ang bilin ni ina, huwag na huwag man lalamang ng kapwa sa halip, mahalin pa. So, yun po ang melody ng aking first verse ng kanta. Ayan, so that is step 5. Now, let's move on with step 6. Ayan, di ba? Ang bilis po ng aking discussion.
So, kasi alam ko medyo nagugutom na tayo, no? Begin to add chords to your chorus melody. So, since we have now the melody, now, ano na po, lagyan na natin ng chords. Okay? Excuse me po. Ayan, try simple repeated chords. Sorry, ayan, nako-chord na ako. Try simple repeated chord pattern. Ayan. So, after natin makaisip, mas ma-develop natin yan as we begin to add chords. Yan, di ba? Inuuna natin ang melody ng chorus kasi ang chorus ang pinakamahalagang part ng song. If makapag-create tayo ng melody ng chorus, pwede nating pagkuhanan siya ng tono para sa mga verses natin. So, ganun din kasi po minsan ang aking ginagawa. So, uunahin ko po yung chorus and then later on, susunod ko naman yung verses. So, unahin po natin yung chorus. Yan, wag nating pakomplikaduhin ang ating mga sarili. At simpleng chord pattern lang po ang ating gawin upang mas maganda at kawili-wili siyang pakinggan. Yung para po bang paulit-ulit, yung parang ostinato. Yun. Ayan. Play with the melody and chords until you find something you like. So, ako po kasi, ang ginagamit ko is ukulele. So, kapag nakaisip na po ako ng kanta, or ng melody rather, pwede mo na siyang palawakin. If you are going to play instrument, basic chord progression lang, madami ka nang maaaring gawing tono. So, sa akin po, ukulele, usually ang ginagamit kong chords ay G, C, E, and then F. Yan po. Yan. And then after that, record yourself singing and playing even if it's only on your smartphone. So after that, makapag-create ka na ng melody, alam mo na yung chords ng iyong kanta, sing mo na, kantahin mo na, at i-play mo using your instrument, and then i-record nyo po. I-record nyo yung inyong raw material para nang sa ganun po, hindi ninyo malilimutan. So that is the purpose of recording yourself. Ayan, let us now have the development of your song into sections. Okay po. So after that, i-develop natin ang mga verses. Step 7, work on the lyric in your first verse. Okay po. Focus on the question you chose in step 4. So sa step 4 po ay mamimili ka ng question. So doon ka magpo-focus para ma-develop mo ang verse ng iyong song. An intriguing statement, a question, or a description of the situation. So kailangan ang first line po ay either intriguing statement, a question, or a description ng situation. So in my original composition po, isa pa po aking composition, ang title po niya is Life is Like a Rosary. So ang first line ko po dun ay, life is any kind of game. So that is one of my lines in that particular song. Ito po ay nagde-describe ng isang situation about life. So that is a description. Okay po? So kailangan po catchy ang gagawin nating lyrics. Okay, next. In your second line, consider restating the first line in a different way or adding more information. So sa second line naman po, i-relate mo pa rin yung first line doon sa second line, no? Kung description po ang first line ninyo, syempre kailangan description din ang second line ninyo. So sa aking song po, ang second line ko po ay, sometimes it's hard to play. So yun po yung second line ko kung saan related pa rin siya sa first line, di po ba? That is also a description about life. Next po, in verse 1, be sure to give the listeners enough information so they can understand the chorus when you get there. So dapat po sa verse 1 pa lang nakikita na natin or nakapagbibigay pa na tayo ng information na maiintindihan ng listeners natin pagdating sa chorus. Kumbaga, may connection po ang verse natin into chorus. Okay po? Ayan. So we are done with step 7 now. We are going to have the step 8. Connect your verse and
chorus. Okay po? Ayan. Create a transition between them so that they may flow naturally. So since alam na natin yung tono na or melody ng chorus, magke-create na tayo ng transition from verses into chorus. Di po ba? You may need to raise, ayan, you may need to raise or lower your verse, melody, or change the last line to get to your chorus smoothly. So pag magta-transition po tayo from the last line of the verse to chorus, usually po naiiba yung tono ng last line, di ba, ng verse para makapasok tayo dun sa chorus. It's either tumaas po or bumaba ang tono, then saka po tayo papasok sa chorus ng kanta or chorus ng kanta. In that way, mas magiging smooth po ang transition from verse to chorus. Okay, so one tip po. Chorus melodies are usually in a higher note range than verses because they are more emotional. And when we get there, and when we get emotional, our voices tend to rise. So usual naman po yan, di ba, sa mga chorus ng kanta. Kapag chorus na, medyo tataas na yung tono ng kanta. So, ganun po. Okay, so we are done with the step 8. And then, step 9 po, build your second verse and bridge. So, ngayon, magbibuild ka na ng second verse mo. Usually po, yung melody natin sa verse 1 ay same lang sa melody ng verse 2. So, bihira po yung magkaiba ang melody from the verse 1 into verse 2. Diba? Kasi parang magkakaiba na po ng form. Okay. Choose another question to answer in your second verse. So, sa pag-build po ng second verse, iisip ulit tayo ng questions or mamili tayo ng questions na ginawa natin kanina na masasagot natin sa second verse. Siyempre, yung tanong po ay related pa din sa title ng kanta. Okay. Second chorus has the same melody as first chorus. O di po ba, usually naman, ang chorus ay pare-parehas lang ang melody or ang tono. So, same lang po. Ayan. So, meron tayong tinatawag na bridge section adds peak emotional moment. So, yun po yung meron po tayong tinatawag na bridge ng kanta. Ito yung nakakapagpadagdag po ng emotion ng kanta. So, nagra-rise po yung moment pag mayroon tayong bridge sa kanta. So, sa bridge natin maipapakita yung peak ng emotion na gusto na i-deliver ni song composer. Ayan. The melody should be different from both verse and chorus. Okay po? So, try using a chord you haven't used before or changing the phrase length of or motion of the melody. So sa bridge po, iba ang melody, iba ang tono kaysa sa verse at kanta. Kasi nga, iba yung peak o nandito yung peak ng emotion. So ayan. A bridge isn't a requirement but it can add a lot of strength to your song. So hindi po siya requirement, hindi po kinakailangan na lahat ng gagawin nating kanta ay may bridge. So, pero nakakapagpadagdag po siya ng emotion sa kanta. So, para mas maramdaman ng mga listeners natin yung mensaheng gusto nating iparating sa kanila. Okay, next. Ayan. So, we are very close na. Record a rough idea of your song. Ayan. Step 10 na po tayo. Record your song. Ayan. A simple piano vocal or guitar vocal can often be the most effective emotional statement of your song. So, pwede natin i-play ang ating nagawang kanta through different instrument kung saan tayo sanay. Okay? Ako po, usually, sabi ko kanina, ukulele po ang ginagamit ko. Since yun pa lang po ang isa sa mga medyo gamay kong gamitin na instrument. And then, practice both the instrumental and vocal parts until you are comfortable with them. So, i-practice lang natin, syempre, both instrumental and vocal. Huwag nating i-push yung sarili natin na
makapag-create agad. Kasi dahil talagang kailangan natin minsan i-mood yung sarili natin or i-kondisyon para makapag-create ng music. Parang ang moody, di ba? Ganun po kasi ako, may mga times na ang dami kong naiisip, kumbaga, pag puno po ng emosyon ang aking puso, doon po ako mas nakakapag-isip or nakakapag-isip ng mga lyrics ng kanta or ng mga title or ng melody. Kaya sa paggawa ng kanta, pairalin din po natin ang ating mga puso dahil dito din po natin na ilalabas yung emosyon natin, di ba? Then, keep the song and the emotion fresh. So sa step 10 po, record your song. Record nyo po yan para hindi ninyo makalimutan. Ayan, so at this point, as a teacher broadcaster at siya rin sumusulat ng script, siya na rin ang gagawa ng lyrics ng kanta. Okay po? So, sa music department po, share ko lang kung paano po yung nagiging process po namin sa music department. Doon po, meron tayong request form. Yun po ang fini-fill outan ng mga teacher broadcaster kung meron po silang i-request na, halimbawa, ang i-request nila ay musical arrangement, melody, or singer. Ayan po. Usually po ako po, natatapat ako as a singer. Yan. So ako po ay nakakanta na ng ilan sa mga compositions ng ating mga teacher broadcaster. And then nakapag-create na rin po tayo ng sarili nating song. So later on po, ipaparinig ko sa inyo ang aking mga compositions. So nakadepende po kay teacher broadcaster ang paggawa ng kanta or sa script writer. Di po ba? Kasi siya ang magde-decide kung saan niya ilalagay yung music. Kung sa first part ba or pwede rin siyang maglagay sa dulo. Or even sa during, pwede rin po. Kasi nga, kapag nag-add tayo ng music, as I said earlier, it will make your video lesson more engaging. At saka hindi po masyadong nakaka-boring kapag merong music yung kanta, di ba? Mas nagiging lively, di ba? Mas nakaka-catch ng attention. Okay po? So at this point po, ipaparinig ko sa inyo ang aking isa or dalawa. Ayan, dalawa po sa mga compositions. I hope magustuhan niyo po. So ang title po ng una kong composition is English is Fun. So ito po ay applicable sa lahat ng English subject. Open your hearts and then your minds. Make a big smile because English is fun. Look at your notes, listen to us. Learning is fun because English is fun. Words and language is what we should learn. Listen to us and surely you learn. Open your hearts, then your minds. Make a big smile because English is fun. Ayan, so that is one of my composition po. I hope nagandahan niyo siya. And then, meron pa po akong isa. Ayan, so ito po yung isa sa mga recent composition ko po. Ito po ay gagamitin. Ayan, hindi pa po siya na ilalabas sa TV or hindi pa po siya nagagamit kasi this is one of the song na kinreate ko po for episodes po sa Araling Panlipunan 5 kasi I have been one of the scriptwriter po sa Araling Panlipunan 5 kay Ma'am Arlene Miradora. Hello po, Ma'am Arlene. Ayan, so ito po. Ang arranger po nito ay si Sir Melvin. Espanya bansang sumakop sa atin, kultura nila'y niyakap natin. Pagbabago sa ating tradisyon, dala natin hanggang sa ngayon.
Sa wika, edukasyon at agham, arkitektura, siling at panitikan, lutuin, pananamit at panamuti, sayaw, musika at pagdiriwang, maging sa ating pagpapangalan, pagbabaging pamanan ng Espanyol, pagbabaging pamana ng Espanyol. Ayan. Thank you very much po. Ayan, thank you very much po. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking mga compositions. Ayan. Ay, wait. Ayan, so this is my reference po sa aking mga diniscuss. Ayan po, pwede nyo pong i-screenshot yan para mas mapuntahan nyo po yung ano na yan. Ayan, so music is fun, just feel the beat and express your emotion. Thank you for listening po. Thank you SDO Angeles City for inviting me. Salamat po sa pakikinig. Thank you so much, sir, for that enriching talk, Sir Gerald. So, medyo kahit hindi po ako musically inclined na tao, medyo parang gusto ko tuloy mag-compose ng sarili kong kanta. Kung kahit hindi man ako yung kakanta, ibang tao kakanta, that would be already amazing. Like what you're doing, ang ganda. Both singing and writing. So, sir, I have few questions here. Ang Yes, mga po. daga po, sir, amazing po for OBB and CBB. According to Sir Alvin, pag narinig ng mga bata, mag-ready na sila for the lesson. And I think that's something that's very commendable po sa inyo, sir. Yung parang kanta pa lang, hindi pa nagsasalita si teacher, compel na silang makinig. Kasi parang merong auto-recognition or prompt na, uy, simula na. So, that's so nice, sir. Thank I you very like much it. po. Good job po talaga for Salamat that, po. sir. Sir, here are some questions that we have. Ito, sir, pinakauna. The person is asking po, sir, in terms of choosing the song or in terms of song choice, ano po talaga yung parang pinaka-akma or pinaka-relevant na social content guidelines na ina-apply po natin sa pagpili ng song, pagsulat ng lyrics? Ano po yung parang mga very few social content guidelines na talagang dapat very observant at wary po yung participants or future composers po natin, sir? Sa pagsulat naman po kasi ng song, this is just expression of your emotion, as I said earlier po, di ba? So, social content guidelines po, I think mag-ingat lamang po tayo sa mga words na gagamitin natin na hindi masyadong harsh or hindi masyadong vulgar, di po ba? Yes. So, yun po. Kasi ang patutunguhan po ng ating kanta or ng music or yung para kanino is para sa mga bata din po. So, yun po. Wow, thank you, sir. At least alam natin na yung mga explicit, mga vulgar, lalo na yung mga mura, bawal na bawal po yun. And, yes, and it all boils down to the 4 core values of DepEd, being maka-Diyos, makabayan, makalikasan, at makabansa. Dapat halos lahat din ng kanta medyo akma dun sa mga themes or values na yun. So, thank you, sir. Kasi yung iba kasi pag they're already at the peak of their emotion, hindi na realize parang yung lyrics natin parang sobrang, hindi na siya angkop even or inappropriate na po siya. Parang, yes, lalo na sa year level, sir. Opo. Kasi meron po tayong mga naririnig na kanta, di ba, usually. Yung mga kantang, actually sa TikTok, di po ba, maraming mga kanta na talagang vulgar ang mga words, di ba? So, huwag po nating masyadong, dito sa platform natin as educator, hindi po dapat natin ginagawa yun. Kasi, at the end of the day, ang ginagawa natin is para sa mga bata. Yan po. Opo. Thank you, Sir Gerald. Next po na question. Sir Gerald, should I pause in creating a specific song, then get back to it when I'm ready? Or should I finish it even if it's bad until I write the perfect song? So, ulit ko lang po, sir. Sige, go ahead, sir. Parang ready na si sir. So, go. Parang ang tanong po is, pagka po ba hindi niya gusto yung kanta, pwede siyang mag-stop, di ba? Parang,
para sa akin po, mas maganda po yun. Kung yung line of thinking nyo ay hindi pa ganun ka-ready, hindi pa ganun ka ano yung emotions nyo, ka-build up, siguro pwedeng mag-stop muna and then, parang mag-isip-isip ka muna sa sarili mo, i-condition mo yung sarili mo. Kasi talaga pong mahirap talaga actually, yung lalo na sa part ng mag-iisip ka ng melody. Kasi ang daming kanta, ang daming song, na minsan, pagka ulit-ulit mong pinapakinggan, parang na-adapt mo, parang yun na yung nagiging tono mo, di ba? Pero tip ko lang po, syempre, makinig tayo ng maraming kanta, and then paglaruan natin sa isip natin, kasi pwede nating akatayin yung mga tono ng mga kanta, tapos pwede nating emerge. So, in that way, makakapag-create tayo ng sarili nating melody. Yun. Ganda ng tip. I like that. Thank you, sir. Next po, sir. How much experience do I need on my instrument before I can start writing songs? So this is a good question. So, yes po, magandang question po yan. So kung bago pa lang po kayo sa instrument na ginagamit nyo, ako po kasi, actually bago lang din po ako sa ukulele, hindi po talaga ako ganun ka-expert. So ako kasi, nanonood po talaga ako ng YouTube tutorial sa pag-play ng instrument. So, hindi naman po necessary na gamitin mo agad or mo agad yung instrument mo kapag lalagyan mo ng chords ang iyong kanta. Di po ba? So, ganun po. sir, okay, go ahead. There, narinig ko na. I thought your audio was a bit lost. Thank you, sir. So, thank you for that advice or tip. Sir, here's another one. It's coming from our highly participative future po na kasama po sa team ng division po in producing online tutorials, Mr. RJ Calagwas. His comment at the same time, his question is, hilig ko po ang pagkanta sa mga kinder pupils ko, pero pangit ang boses ko. May paraan po kaya na gumanda ang boses at napag-aaralan po ba ito? Maraming salamat po. So, that is a very good question po, So, yung quality po kasi ng voice is, unique po yan sa bawat tao, di ba? So, try singing lang po ng singing, kanta lang ng kanta, practice ng practice. Ayan, napag-aaralan din po yan. Kaya nga po tayo meron tinatawag na voice lessons, di ba? So, doon sa voice lessons na yon, talagang mas mabibuild yung iyong vocal techniques, yung mga vocal strength mo. So, ako naman po, personally, hindi po talaga ako nag-voice lesson. It's just that, thank God, meron po akong ganitong talent na talaga pong willing akong i-share sa bawat isa. Ayan. Okay. So, thank you, sir. And ato din, sir, si Sir Noel, talagang for grounding effect, ulit-ulit niyang mini-message sa amin na you always have to have that empathy as we compose. So, we were able to really have that ability to understand and share the feelings of another person through the songs that we're writing. So, ang ganda po no? And we really can see that in everything that we are. In fact, sir, I know I'm not too, parang hindi pa ako ganun katagal sa DepEd TV, but I hope someday soon, if things get better or magkapareho yung schedule natin, marinig ko din po kayo in person. That would be amazing. That would be such an honor. Thank you, sir. Thank you very much po. It's really an honor talaga for me to be part of this. Sir, one last question before we leave you. How do we know na tapos na talaga yung kantang sinulat ko? Yung parang masasabi na daw ng teacher na eto na yon, tapos na to. Paano malalaman po? Meron po bang mga signals or mga signs na tapos na talaga? Usually po, meron kasi tayong tinatawag na coda, dito ba? That is the part where the song na ito na, panapos po yun. Yun yung tanda. Kasi sa mga musical scores po, there is this symbol, coda symbol, na kapag nakita po ng yung mga professional musicians po, hey, ito na yung coda, patapos na yung kanta. Usually po, pagka ang kanta ay patapos na, it's either bumabagal. Di po ba? Parang
pa-low na yung energy mo ng kanta. Pero ano siya, pero sa magandang paraan. So, ganun po. Okay. So, sir, thank you. Thank you so much again for joining us today at this juncture. Allow me to read the citation for the certificate po sa inyo, digital Thank you certificate. very much So, po. thank you po. Ang dami po namin natutunan. Ano sir, may balance ng content tsaka yung fun as we try to we attempt to compose songs that are coming not just from our end na inspired composers but really coming, parang iniisip natin na we're in the position of the learners, kumbaga. No? So para sa kanila talaga, hindi lang dahil feel natin maganda, okay na yun sa learners. Baka maganda pero hindi angkop sa kanila. Yun lang yung sir, no? Nagiging challenge. So I hope the certificate will be flashed now. Okay, antayin lang po natin. Sir, sana di ka nagutom sa talk mo, ha? Hindi naman po. Talagang napakasaya po ng inyong training session, ano po. So, talagang blessed po ako na nakapagbahagi po ako dito. Maraming Thank you, sir. Sa opportunity. I hope soon ma-meet po natin ang isa't isa, ano po. Kasi last luwas ko sa Manila for shoot is last week pa. So, opo. Nag-ano nga kami, sir, from Pasig, pumunta pa kami ng Valenzuela para lang mag-shoot kasi bawal na sa central office daw. Opo, kami naman po sa Makati, doon po kami usually. Malapit lang. Doon po kami usually nag-shoot. Naghanap kami ng restaurant, sir, sa lapit. Sabi ko, gutom na kami. Pero the area we're at, parang ang narrow ng roads, walang makikitang tindahan. So here you go. It's about to flash. Allow me to read the citation. Department of Education, Schools Division of Angeles City. This certificate of recognition is awarded to Mr. Gerald S. Ramos for being the resource speaker during the division webinar workshop on on this day, okay, at Jesus Street. Okay. It seems like I can't see it. My God. Ibig sabihin, matanda. Kakatingin na to sa teleprompter, sir. Oo nga po. Bawal kasi ang salamin sa teleprompter. No po? Kaya nga po. Ulit ko lang po, sir, ha? This certificate of recognition is awarded to Mr. Gerald S. Ramos for being the resource speaker during the division webinar workshop on audio and video-based development of online tutorial sessions held this week at the Division of Angeles City via StreamYard and other platforms. Given this day at DepEd Division of Angeles City, Jesus Street, Pulungbulo, Angeles City, signed by our OIC Schools Division Superintendent, Dr. Irene P. Tamayo Sese. So, sir, congratulations, Sir Gerald. Thank you very much po. Thank you so much po. Sobrang happy po kami na narinig namin lahat ng expertise at mga tips niyo po, sir. Without you, baka ma-feel ang mga teachers namin na puro lang script writing, puro lang video editing. So, at least we're giving them parang an eye-opener na it's not just about those. There's still things to do. Composing songs if you wanted to go the extra mile. So, yes, thank you po, hindi sir. lang po talaga sa pagsulat. There are still lots of things na kailangan po natin. Usually, kung sino po ang talagang mga musically inclined, like sa pagpo-produce po ng music, meron po tayong mga software na ginagamit. Ayan. So, may mga kasama din po tayo dyan. Diba? Sir, thank you so much. Once again, sana po, next time kung kailangan po namin ng speakership with similar na theme, sana makuha pa rin po namin kayo next time, sir. Sure po, no problem po. Such an honor. Thank you very much po. Thank you po. So, ladies and gentlemen, that's it for the first half of the day session. In the afternoon, we will be having topics on voice acting for TV and radio, basic video editing, and content quality assurance from 3 other speakers from the central office. We will be back at 1:30 p.m. for the afternoon session. Thank you once again, everyone, and happy lunch. Sir Gerald,
our Thank you participants, our po. program supervisors, and everyone else. Take care. See you later. Yeah. Thank you po. Thank you. Thank you.